boy. Pudot ni. Pudot talaga. No. Ah, musta? Ay, dakil nyo. Ulit. Hindi ka nakalansay, boy. Kalantay pa rin. Nagdalawan ka na, boy. Yun mga idol, dito na yung kanal. Na-miss natin to. Yan, dito tayo maliligo mga idol. Tapos magbabanlaw na lang tayo mamaya dun sa loob. Yun o, ang lawak ng kanal mga idol. Op, yeah. Maliligo tayo dito. Napakalamig yung tubig mga idol. Sarap. Napakasarap. Doon, magsabon lang tayo. Mag-shop.
Yun mga idol, babalaw tayo sa loob. Ang bahay ni Mark. Pugi. Yun mga idol, tapos na tayong maligo, magbanlaw. So, dito tayo sa lilim ng mangga. Yan. Press ko dito mga idol kasi mahangin-hangin. Yan, malamig-lamig. Charge tayo para mamayang hapon uwi na tayo mga idol.